Hello guys! Welcome back to my channel! So hello mga B! Ito na naman, nabudol na naman tayo ng 11/11. Yung cosmetic water base ni V. Cortez. Dalawang shade ang in-order ko kaya i-try natin yung Juni. Parang ano siya, purple na pagka dark purple ba yan? Grabe yung pigmented niya guys. Oh. Sobrang dikit at parang kahit basahin mo yan hindi mabubura. Yun, pero hindi ko masyadong bet ang color na ganyan. Mas bet ko yung color ni V. Yan. Gusto ko yung medyo may pagka-red. Parang may dark red yung sa kanya na may pagka-maroon. Pero mas bet ko yung V. Yan. So yan guys, flex ko lang yung dalawa. So salamat pala guys. Ito naman ang YouTube Creators Year 2022 ko. Yan, thank you pala sa mga patuloy na nanonood sa akin dahil sa pag-angat ng aking channel nang dahil sa inyo. Still lost.